Okay, so ituloy natin. Next question. What is the probability of not getting a queen? So, hindi naman yan mahirap. Kung ang probability of getting a queen ay 1 out of 13, ang probability of not getting a queen ay 1 minus 1 over 13, which is 12 over 13. So, ito ay pwedeng, saan yan galing? Galing lang yan sa formula na the probability of A not happening, it is equal to 100% minus yung probability that A will happen. So, again, ito ay hindi naman ito mahirap paniwalaan, no? Kunwari, the probability na uulan ay 20%. So, ano ang probability na hindi uulan? 100 minus 20%, yun ay 80%. So, madali naman paniwalaan ito. And also, another way to convince ourselves na ito talaga yung sagot ay balik tayo dito sa deck of cards. So, meron tayong 52 cards. Ang mga hindi queen dyan, meron tayong queen na 4, so ang hindi queen ay 48. Tapos, cancel common factors na lang, yan ay 12 over 13. So, ang ating sagot using the formula is consistent with our intuitive understanding. Okay, so letter D. Okay, ito mas mahirap ng konti. You will not get a queen given that the selected card is a face card. Sige, intindihin mo. Wala pa tayong formula para dito. So, kailangan natin bumalik sa drawing. Hindi raw queen ang makukuha natin given that our card is a face card. So, ito yung sinasabi natin sa previous video, lumiit na yung ating mundo. Hindi na 52 ang iyong sample space. Ang sample space mo na lang ay ito. Meron ka na lang 12 cards na pagpipilian. At ilan doon yung hindi queen? Ang hindi queen ay 8. No? So, 8 over 12 or 2/3. Okay, so balik tayo sa kaninang slide. So, ang sagot natin dito ay 2/3. Okay. Pakiramdaman natin. So, sundin natin si words of wisdom number 2 kanina. So, sabi, make sure you make the abstract concrete. Etong 2/3 na to, saan to related? Sa mga numbers na nandito sa screen. Okay, sana magets mo na related siya dito. B and D are related. Isulat natin si B as a conditional probability. This is the probability of getting a queen given that the card is a face card. Queen given that the card is a face card. Dito, sa letter D, ano ito? It is a probability of not getting a queen. Not getting a queen given that the selected card is a face card. Okay, so what's the moral of the story? So the first formula na madederive natin sa lesson na ito ay ano? Okay, sana magets nyo. 1/3 plus 2/3, that is 1. So tama. Pwede natin pala i-generalize itong formula na ito. Yun ay the probability of A prime given B. It is equal to 1 minus, kinokopya lang natin, nilagyan lang natin ng given B. It is the probability of A given B. Tama nga naman. Bakit? Intindihin natin. Ito yung sinasabi natin sa previous slide, a previous lesson. Dito, sa mundo na ito, give and be lagi. Ito siya, give and be. Ibig sabihin, kinalimutan mo na, hindi mo na concern yung buong mundo. Ang iyong concern na lang ay give and be. Face cards na lang ang ating pinag-uusapan. So, sa mundo na yon 100% na uli. Kumbaga, kanina ang 100% natin ay ito lahat. Ito yon 100% natin ay lahat-lahat sila. Pero, this time, dahil meron tayong condition na given B, tapos dito ay given B din, hindi mo na concern lahat. Ang concern mo na lang ay ito. Ito na ang iyong 100%. Tapos, pwede ka na magbura doon. Like in this case, the probability na A happened, given sa mundo na yun na B happened, pag 1 minus mo yun, yun ang probability na A did not happen. Like in this case, dahil face cards na lang ang pinag-uusapan natin, yun na yung 100% natin, ang probability na queen ang makukuha ay 1/3, syempre ang probability na queen ay hindi makukuha ay 2/3. So again, kung nalito, comment down below or paki-rewind. So, ito ay mahalaga. Bakit ito mahalaga? Kasi lagi itong ginagamit sa base theorem. So, make sure na intindihan mo ito. Okay. And lastly, letter E.
Okay, so letter E, getting a queen given that the selected card is not a face card. So, paano ito? The probability of getting a queen given that the selected card is not a face card. Sige, wala tayong formula dito, so balik tayo sa drawing. Hindi face card. So, sino na yung mundo natin uli? Sa sabi dito, we are asking for the probability of getting a queen knowing na hindi face card. So, ito yung face cards. 12 sila. So, therefore, ang hindi face cards ay ito. So, ang ating mundo ay merong 39 elements. Ni-remove 52, remove the 12. Oh, hindi pala. 40 pala. 40. Okay. Next question. Ilan dyan yung queen dito sa hindi face cards? And of course, the answer is, ilan ang queen dyan? 0. So, our answer is 0. Okay. And letter F, what's the probability of not getting a queen? Hindi queen ang makukuha given that the selected card is not a face card. Okay, so again, ang mga hindi face cards ay 40 sila lahat. Ilan dyan sa 40 na yan ang hindi queen? And the answer is all of them, which is simply 1, 100%. So this is 1. Okay, so what's the moral of the story? Technically, wala tayong bagong nakuha dito na formula. Kasi kung titingnan mo itong formula natin kanina, ang sinasabi lang niya ay probability of, eto ha, A, sige, ano ang sum nila pala muna? 1. So that means this formula applies. Tingnan natin. The probability of Q prime given F prime, isulat natin in terms of AB para maging magkamukha sila. So yung Q ay gagawin nating A. A prime, eto. Q gagawin nating A, F gagawin nating B. Given F prime, given B prime, it is equal to 1 minus the probability of ito, Q or A given F prime or B prime. Okay, magkamukha lang sila kasi ano lang yung binago natin. Sa mundo na ito, given si B, nangyari si B. Sa mundo na ito, hindi nangyari si B. So, identical lang sila. Kasi ang pinalitan lang natin ay itong part na ito. Yung given B ay ginawa nating given not B. Hindi nangyari si B. So, of course, ganun lang din. Kanina ang iyong buong mundo ay ito. Kung kanina ang binura natin dun sa given B ay ito ang binura natin kanina, this time, ito ang buburahin natin. Kasi ang concern na natin ay B did not happen. So, ito na ang ating magiging sample space. Okay, so technically, wala tayong bagong natutunan, pero bakit natin binigay si ENF? Ang point natin ay ito. So this is true, pero this is not true. The probability of A given B prime that is not equal to 1 minus the probability of A given B. Tingnan natin ha. Ang pwede mo lang gamitan ng ganitong format, yung 1 minus something, ay dapat parehong given B. Ito ay given B, sa mundo na ito nangyari si B, so dapat ikukumpara lang mo lang din siya sa mundo na nangyari si B. So, ang tanong mo ay A prime hindi mangyayari, A ay hindi mangyayari, 1 minus A ay nangyari. Sa mundo na nangyari si B. Sa mundo na hindi nangyari si B, ganun din. Sa mundo na ito hindi nangyari si B, hindi nangyari si B. So, ang probability na hindi mangyayari si A ay 1 minus probability na nangyari si A. Pero ito ay hindi mo pwedeng isulat ng ganon. Ay, ano na nangyari? Ulit. Probability of A, B prime. Hindi natin siya pwedeng pagsamahin. Hala. Paano na ito? Okay. Sige, erase. Dito natin isulat. Probability of... Pwede ba itong ma-erase lahat? Pero siya yung hindi na-erase, ano?
Okay, sige, okay lang. Probability of A, ayun, nawala. Probability of A given B prime, it is not equal to 1 minus probability of A given B. This time, si A yung hindi nagbago, yung nasa harap yung hindi nagbago, hindi yan equal dito. Kasi bakit ang simpleng paliwanag ay sa mundo na ito, B did not happen. Sa mundo na ito, B happened. So hindi mo sila basta pwede ipagsama kasi magkaibang mundo sila. So yun ang moral sa example E and F. Ang point ay probability of A prime given B, yan ay pwede mong gawing 1 minus probability of A given B. Kasi parehong given B. Pero dito, hindi. Dito ay given B, given na hindi nangyari si B, dito ay nangyari si B. So, wag natin silang pagsasamahin. So, make sure na intindihan mo ito kasi gagamitin sa base theorem. So, see you sa next video.